Lagyan natin ng itlog mga studio sa gitna. Yan. Ready to serve na po ang ating sizzling lechon sisig. Ay, mga ako na ta. Good morning mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking po. At ang lulutuin natin ngayon ay lechon sisig. At mayroon tayong special guest ngayon mga ka-studio. Yung kapatid ko na mayroon din pong channel na isang bangi rin po. As of now po mayroon na siyang 3,000 subscribers at monetize na din po yung channel niya. Pakilala ko po sa inyo yung kapatid ko si Ace Tambay. Yan. Hi mga ka-studio. Yan. So personal collaboration plan namin to mga ka-studio. At after ng video na ito, puntahan din po natin siya kasi premiere din po siya. So magkasunod po kami mga ka-studio. At sana po kung mayroon kayong time po, please like and subscribe din po. At pakipollow din po yung kapatid ko, Ace Tambay. Yun. Siya yung tutulong sa akin ngayon mga studio para lutuin yung lechon sisig. Tsaka kami yung dalawa yung magmumukbang after. So hindi namin patatagalin to. Tara. Tuloy natin to. Payos na rin, siga na rin. Yan, so unang-una mga studio, ilagay natin yung kawali. Pinitin natin saglit. Tapos kukuha muna ako ng butter. Yung butter namin mga studio, kanina pa to dito. Lanay na. Nalanay na. Pero okay pa to siya. Yan. Lanay na ni. Yan. Tayin natin kunti na uminit yung kawali. So ito na, ilalagay ko na to. Nang una, butter po. Ang gamit namin dito is butter cup. Yan, pares na yan. Ito yung gagamitin natin panggisa sa mga lamas. Tunawin muna natin. Diba nakaluto na rin kayo nito doy? Oo, tapos na kami yan. Lechon sisig. Niluto tong mga lechon sisig, mga sobra na lechon ba? Mga tira-tira na lechon, gagawin niyang lechon sisig para mas lalong sumarap. Yan, unang-una ilagay ko na yung ahos. Yan. Bango na. Bango na basta butter yung gamitin ba? Di ba masyadong mainit? Lagay ko na din tong sibuyas. Sinsya na po kayo sa mga aso po. Yan. Gisa muna natin saglit mga ka-studio para maluto yung mga lamas. Next nito po, ilagay ko na yung lechon na hiwa ng maliliit. Madami pala to. Daw? Adoy? Sulit na sulit yan. Mix natin ang maayos mga ka-studio. Sarap to kasi yung ginamit natin ba butter cup.
Next, lagay ko na yung sili na green, sili espada sa Bisaya. Sa Tagalog, siling haba. Lalagay niya ako ng sili labuyo para tiyak manghang mga kasudyo. Kaya mo kaya to doy? Ayan, kaya. Sarap yan. Siyempre mayroon pa tayong ilalagay. Next, real mayonnaise, ladies choice. Wow. Ito pa. Siguradong malasa tong sisig na to. Sarap yan. Walang ganyan yung amin. Need natin ng maayos. Lagyan natin ng kunting magic sarap doy. Lagyan natin mga studio ng kunting magic sarap. Kasi yung lechon may timpla na yun ba? Mayroon na yung asin. Mix lang natin to mga 3 minutes tapos ilipat na natin sa sizzling plate. Ikta na natin to dito. Sige na may abo ni. Ha? Hinasa? Okay. Bigyan na natin ng butter. Mas masarap, daming butter. Yan mga kasudyo. Bigyan natin ng maging sizzling. Lagyan natin ng itlog mga studio sa gitna. Yan. Ready to serve na po ang ating sizzling lechon sisig. Ano yung mga na ta? Ito na po mga ka-studio, luto na po ang ating lechon sisig. Yan. Yan. So pray muna tayo rin. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So once again po, kasama ko ngayon yung kapatid ko mga studio si Ace Tambay. Yan. Sana suportahan niyo po ako mga studio. At after this video po, huwag niyo pong kalimutan po na puntahan din po kasi premiere din po siya after ito. Yan. So kainan na to. Eh? Nadri ay Mix na. mix gamay. Timrog mga tagak na. Yan. Dagdahan din. Wow. Umusok pa. Ada. Kasi pada plain to mas spray ta kita gina. Yan. Dah.
Namuto na tani ha. Kamay na to para masarap. Tani okay na ni doy. So, Hmm. puno lang ya doy. Tara. Init gid eh. Ini to. Tara po, kain po tayo mga ka-studio. At mga ka-standby. Kain po. Ano? Ito yung Sarap. Ito? manghang ko lang. Grabe. The best po. Beer na lang kulang. Masarap kasi ito pampulutan mga tambay, mga studio. Oo. Ang tawa yun. Gahin na. Yan. Tara, kain po. Grabe, panalo po. Tsaka, sakto-sakto lang yung anghang. Hindi masyadong manghang mga ka-studio. Kaya lang. Dahil sa siling labuyo to. Kurot kanina to rin. Ha? Basin. Namay ang gaw. Hindi po siya kuhan kanang sumol ba ano yung sumol eh? Nakakaumay. Hindi siya nakakaumay. Dahil mayroong anghang ba? Silyo. Panalo po mga studio. Napakabilis na po lutuin. Kasi luto na yung lechon. Mura lagi init ba? Grabe. Sprite mo tayo guys. Para maubos namin to Kaya na rin. Yan. Tubi palo na po yung beer. Medyo mainit-init pa mga studio. Ang sarap pa. Uy. Dami mo kasi isuwa no? Oh, ang dami sila yun. Grabe. Hati ta doy. Ato na ni ubuso ni murag. Grabe kadaghan na to no? Ang dami po no. Kayang-kaya pala. Oh. Usta ni? Palagay na natin ito. Yan. Shout out pala namin yung may-ari ng sizzling plate, si Tigas. Yung kasama ko mga katambay, ako ka studio pala. Yung kasama niya palagi sa mukbangan ba. Siya yung may-ari nito. Nanghiram na po kami kasi wala na kaming mabiling sizzling plate. Yung palaging inaantok. Palaging inaantok sa video. Barkada po niya yun. Tapos, kanang cousin ko din yun si Kuan. Tigas. Grabe ang init eh. Sobrang init dito sa amin mga ka-studio kasi 7 oras po run out.
Walang kuryente po. Paningot yun. Huwag niyo pong kalimutan po, i-standby. Paki-like, subscribe din po. Maraming salamat mga ka-studio. Yung tsaka the best pong luto ni Kuya mga ka-studio. Gayang-gaya lang po ako. Ubus na. Ah. Busin ko muna ito mga katudyo. Pasinsan po. Busog po. Sismi po. Ulitin ko po mga studio after this video po. Premiere rin po yung kapatid ko si Istambay po. Puntahan po natin after talaga nito. Yan, maraming salamat mga ka-studio. So please like and subscribe po. Maraming salamat. Shout out po muna kami. Shout out kay Fini from San Miguel, Cordoba. Uy, silingan. Shout out family di Guzman. Makmak, Nina, Bia, Akun, Rika from Japan. And also kina Kay Dindin, Sarina, Ichi, Misaki. Yun, shout out po. And happy birthday to Misaki sa January 21 po. Happy birthday po. Belated na pala, oh. Belated happy birthday po. Medyo matagal po tong shout out namin kasi madami po ba. Fer Munaski Mahasol, Sinia Amulo and Easy Amulo from UK. Michael Woodcock from Nottingham, England. Yun. Lowe's Buji Ilupre and her husband Ben from California, USA. Jackie Parot, Marie Chris Manangkil, Gina Asuncion Kini. So, yun na po lahat mga ka-studio. Once again po, maraming salamat po sa panood sa episode na ito, Lechon Sisig po. Kasama ko yung brother ko si Istambay. Maraming salamat sa lahat. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye!